Good morning mga paps. Ngayon nandito po kami sa Carbon Public Market mga paps. Nangumpra na po mi diri mga paps. Naghanap pa po ako ng kaparkingan ng sakyanan mga paps. Kasi ang daming sasakyan dito sa parking area ng Carbon Public Market. Kaya hindi pa ako lalabas sa sasakyan. Kaya kung bago pa po kayo sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share at mag-comment para updated po kayo sa iba pang mga videos na na-upload ko sa YouTube ko mga paps. Pila na siya? Sige lang, balik lang ko. So, nakaroon din sa mga paps sa gawas ka. Naka-parking naman ko. Sa Tagalog pa, naka-parking na po tayo mga paps. Kaya lalabas na tayo sa sakyanan. Malakas ng ulan dito sa Carbon Public Market mga paps. Mayroon na palang buha dito. So pupunta tayo sa isdaan mga paps. Nagpayong po tayo kasi malakas ang ulan dito mga paps. Ito 20. Pili lang ko lang. Pili lang. Balik lang. 100. Asa? Ha? Suntom ako. Ano yun na ka? Oo, kaya ko. Kuan. Dugay ko naka-parking. Lagi, okay ra. Nang sakyanan. Hoy, payong mong kuan, basa ka. Baon. Na, toti payong dito. Toti payong. Nandyan na po ako sa sasakyan mga paps. Kasi nakita ko na yung mga kasama kong alien. Hintayin ko lang po yung mga kasama ko mga paps kasi lakas ng ulan dito sa Carbon Public Market. Ang galing! Ang galing! Pasensya na po kayo sa mga Tagalog ko kasi hindi po ako marunong magsalita ng Tagalog. Tinuloy natin ang ating ugnayan. Ito yung parking area sa Carbon Public Market mga paps. Daming sasakyan dito. Lahat ay parang lumabo. Di alam kung saan. Nandiyan na po yung mga kasama ko mga paps, kaya pupunta na kami sa bahay. Bye-bye mga paps. Pupunta na kami sa bahay namin.
update lang po ako pag nandyan na kami sa bahay mga paps. Kaya bye-bye na mga paps.